Ang itim. Ano nangyari? Bakit ang itim ng camera ko? Neansky, big love shout out. Thanks for coming.
sa Patamsa. Vince Vlog. Mega shout out. Good morning. Nadidinig ba ako dyan? Mr. Lonely, mega shout out. Music Captain, bakit pinagtutulungan niyo? Bakit? Ano yun? Ay, bakit na tuloy kita na pili at ay katulong? Moderator yung lalagay ko ba? Namanig tuloy ako ba? Bakit ano yun? Wala ko alam doon. Mr. Lonely, since Mr. Lonely. Music ka, ano? Bakit pinagtutulungan niyo ako may pinag. Ano yun? Hindi ko alam yun. Ano? Santi? Hi! Nag-shout out. Good morning. Guys, love naman kayo sa nakapin, guys. Ayan. Bigyan kita ng moderator, ano? Santi. Ayan, meron na po. 3 million in the house. Mag-shout out. Saglit lang po kasi nandiyan yung ano ko. Mag-ano lang tayo. Update ng Lolo. Nadidinig ba ako dyan? Magtrabaho ka na ako, puro white. Kung hindi na ako nakakapag-white, ba? Alam mo, Wins, wala yung amo namin. Mag-CR-isan sila kahapon. Kaso nga lang, yung lalaki naiwan dito. Yun ang maraming utos pa sa luto. Magluluto na naman nga ako, tapos general cleaning. Hindi pa ako nakapag-install sa general cleaning kasi pawalis-walis lang muna ako kasi nandiyan siya, kailangan lagot kayo sa akin ipilitin. Ano yun? Ano yun? Wala akong alam doon. Mr. Lonely, ano yun? Malakas ba boses ko? Ingatan. Familiar in the house. May galang shout out. Ano yun? Wala ako alam doon, guys. Okay lang naman sa nakapin. Sige na, guys. Ayan, iaano ko siya. Highway TV official. Nasa bahay mo ako. Ayan. Haba man ang commercial niya. Pang ano ako, 45 thumbs up. Huwag mo na magpakita kasi ang pangit ba ni host. Wala masyadong ano. Alam nyo naman, si host. Maganda i-start yung commercial mo doon. Sir Jaime, nasa bahay mo ako, oh. Kita mo. Kita lang ako sa tabi-tabi para hindi ako makita. Pagtago mo na si host. Hindi pa tayo nakaano eh. Inanonood ko ang iyong video. Malakas ba busit ko dyan, guys? Ay, kalbo, wala ka bang pasok? Maya na, sukli ha. Drive lang ako. Ingat-ingat sa pag-drive ho, ano, Mr. Jaime. Di mo kilala si Pilinching? Kilala ko si Pilinching. Ikaw ba yan, Chorba? Mr. Lonely, bakit? Sino si Mr. Lonely? Si ano siguro to? Si Pidoy siguro to. Mr. Kaya magpakilala naman kayo. Huwag puro ano.
Si Osa, may dalang shout out. Saglit lang to ba? Magtago lang ako. Di mo ko na nasa piliting. Kilala ko. Wings, may dalang shout out from Sisi Osa. Sisi Osa, yahoo! Kalbo, wala ka bang pasok. Friday today. Ikaw si Pilinching, tsaka si Osang. Tatlo kayo, pinagtutulungan mo. Gihatay kasi Pidoy ito. Si Osang, may sinasabi si Pidoy. Akalain mo yun, Pidoy. Huwag naman yung ano, gamitin mo naman yung ano mo ba, yung anong gamit. Huwag diyan. Abay. Nasaan si Sorba? Si Osang, ano ba pinaglalaban ni Pidoy? Mukhang may pinaglalaban si Pidoy. Yatay. Tapos maya-maya nandiyan na yung amo ko yata. Nag-download na ako, di pa ako tapos maglinis. Sabi ko sa gitna, kahit sa oras, wala ka dyan. Bala ka dyan. Bakit ano yun? Wala akong alam dyan ha. Ay, Piday, wala akong alam dyan ha. Ano nga yun? Si Pilinching, kilala ko yun. Mga kaano ko ng high school life yun. Bakit ano ba problema? Wala mo alam na, asa mo si Chorba, matawagan niya mamaya. Wait ka lang, makatapos ko lang live at magtanong-tanong nga ako. May nagawa ba kami kasalanan? Si Osang kasali na daw, oh. Tingnan mo, pinaglalaban si Pidoy. Tuminal in the house, salamat guys. Mag-ano lang ako, 1 hour lang ako. Mag-ano sana kung sis Osang, mag-set sana ako ng ano ba, premiere. I-ano ko sa'yo ba? Hanggang anong oras ba ang ano mo, live mo? I-try ko mag-set ng ano, ng ano yan? Premiere. Tapos may ano, 1,000 ano, Gcash. Wings, Wings. Ano, magpa-premiere ako. Magpa-premiere ako tapos. Tapos chatter, 1,000 Gcash. Super vlog. Good morning, magalang shout out. Good morning, good afternoon, good evening. Hindi ko alam kung ano dyan sa gawin mo ba. Huwag ka na mag-premiere host. Pareho tayo. Uy, hindi tayo ako nakakapag-ano live na. Kaya tali. Sana umalis itong amo kong lalaki. Ba parang kagawin ako. Huwag ka na mag-premiere host. Pareho tayo. Walang ano. Sandwich nga. Nagpatay pa rin. Walang cellphone ko. Wens. Walang nanonood. Oo nga eh. Kahit hindi, wala rin nanonood sa ano ko ba sa live ko. Nasawa na ba sa mukha ko, Wens? Lagi kaya wala ng tao yung live ko. Di atay na yan. Minsan na nga lang tayo mag-live, wala pang tao, nilalangaw. Di atay kami. Mamay, bago na ka ng amo mo, di pa tapos mag-live. Bigay na ka-live din si Irene. Papuntahin mo si Susan, kaya ate si Pidoy. 1 hour lang to si Susan. Mag-live ka na, di ba? Maging masaya ka na lang kahit masaya na yun. Nagkanda wala-wala mo lang ulit. Masaya ka na lang kahit tatlo lang yan. Viewers. Parang ako lang. Doon ako live. Oo nga eh. Kaya natawa na lang ako ng tawa eh. Kasi pareha tayo. Ganun talaga. Di mo pinakausap.
Buti nga may tatlo akong viewers ngayon, Wings di ba? Pareho lang tayo, hindi ka nag-iisa. Nandun daw si Sisi Osang sa live mo. Napunta din siya sa'yo. Oo nga, Wings. Bakit pagka live mo, walang tao, pero naman, parang pag silang, tapos may nakabidyo dyan. Patay si Queen. Itawanan lang natin yan, wag na tayong maghinanakit. Sasabog lang ng ating dibdib ba? Malakas ba boses ko? Masaya na ako yung nandyan, ninja ko lang yung viewers ko. Eh, kaya teka, napupunta ako sa iyo, pero kahapon parang hindi. Kailan naman nag-live, nakita ko, nagtamsa ka pa, nakatapos ka ng live. Busy-busy yan kasi kahapon ba? Alam mo ba kung ano nangyari sa luto ko? Kasi dali-dali mo na ako yung amo ko. Live nga na isis usang ngayon, ako, naka-video. Tapos hindi na ako nakapag-dot. Tapos, nung time na yon, kakaapon ako, nagpinagluto ako ng amo ko. Sabi niya, bago siya umalis, alauna, niya, sabi niya, magluto ka ng laham kasi kakain sila tatay alas 4. Abay, itong si Risa, di ba kilala mo si Risa? Sabi niya, ate, pupunta bigyan ng alas 3. Abay, dali-dali ako, kasasama ko pa lang. Sabi ko, paano na to? Nadamihan ko yung tubig. Tapos nilagay ko na naman sa pressure cooker, ay di atay. Nalulod na yung ko ba? Yung aking niluluto, ang daming tubig. Ang hindi masarap. Ay, ganda na naman ako ng iwag ngayon. Ay, di after na yan. Tapos pagkatapos na, yung nakakain na sila, pagbukas ko ng cellphone, ako'y, pala, nakalive pala si ikaw. Eh, tapos na. Nanood na lang ako ng harang mo. 20 oras yung harang mo eh. Tapos, tamsak lang ginawa ko. Hindi ako pasensya, busy si Pika habang hapon eh. Kaya tayo na yan. Eh, maging happy na lang tayo. Andiyan naman si Sisi Osang, oh. So, one big shout out from Sisi Osang. Di tayo na yan. Pero mamaya, kaso alam mo tao mamaya, nandito kasi ako muna natin, tapos pagdating sa taas na kasi ako, hindi pa ako nakakabagal ng 10 cellphone. Itambay ko sana yung yung cellphone kong isa, ayaw gumana. Guys, baka sino guys, ang medyo madami yung cellphone. Baka naman. Pahingi si boss. Walang magamit sa live ba? Kay Kalbo. Sana all walang trabaho ngayon. Friday today. Hindi man ako mapagalag, nandiyan ang amo ko biya. Panyal in the house. Salamat guys. Yung oras na. Kailangan matapos na ito bago gumagising yung amo ko kasi patay ako. Ang dami kong gagawin pa. Nag-normal ako dito. Hindi na tayo makakita kasi akala ko ngayon sa parang stress pa ako sa aking pagmumukha ngayon. Magawa na lang tayo instant premiere. Tapos, ibaba natin kay Sis Usang. Kasi, marami man siyang tao. inaabot ng 20. Doon na lang natin patusukan kay Sis Usang. Try ko maggawa ng Tinuruan ako ni Tinuruan ako ni Lilo, Sis Lilo. I-try ko nga. Sis Usang, anong oras ba premiere mo? Premiere mo? Live mo? Eh, tinusukan ko rin kanina alas 10. Mag-live ka na pala eh. Yatay ka, mag-live ka na dahil. Pagkatapos ko lalito ako sa iyo, alas 9 na pala. Alas 10 na dito sa amin. Nag-live na si Usang. Kung sumagot lang kayo dyan, guys, naman ako ng mga dito, wala mo na kausap. Kaya,
Wild Vlogs. Salamat sa pagpunta si Osang. Wings Vlog. Ayan. Saglit lang ito ano lang tayo. Hindi tayo pwedeng magtagal kasi nandiyan ang ating amo. Natutuyo ang aking kamulat pala. Kailangan ko lang nakailang oras na pa ako, ilang minuto. Nainit na naman ako sa aking live. Hindi atin si Rose. Race, nandiyan ka pa ba? Mangungo ko ng mangungo ba? Yung aking trabaho hindi pa tapos, hindi natin. Ayun kasi ano naman isa kong cellphone. Salamat sa nakatambay, guys. Salamat yung ulong ko. Giling na yung aking cellphone. Wow. 1 million and a half. Salamat, guys. Okay lang, ano na ako, nakakalahati ko sa bako. O sisiusan, mag-live ka na ba? Mag-live ka na, alas 10 yung ano mo ah. Mag-live ka na, 1 hour lang to, mag-ano lang ako. Ambay ko na lang sa ipon ko sa'yo dun ba? Matay na mo yung trabaho ko ba? Mag-live ka na. O, nakaano na ko ha, kalahating oras na. Hindi ka ba mag-live pa? Alas 10 yung ano mo, schedule mo ha. Nungaw lang ako sa gulit. Tapos, kasi nga magluluto din ako ng ano. Sabi ko magluto ako ng mag-adobo pa ako. Wala yung amo ko. Mag-adobo ako. Bakit hindi mo gusto ko?
Sang. Ang hirap ng lagi busy pa, yung hindi ka as in makalundod na makalundod sa cellphone mo. Hindi ka masyado makapag-support na makapag-support. Maglinis na nga ako. Kaya tayo. Hindi pa tapos sa trabaho si Imlay. Magkati ng ilong ko ba? Kanain talaga wins kang Wednesday, tigtatawa ano. Kuya, ayan hong tiglangaw. Ano tumayo kang tao pag magbalay? Mahal ako. Maya, talaga talaga ko nakakamasyado ako pag sa personal araw. Mariusip. Ano ko muna kasi madidinig yung ihi ko ba? Wait lang. Ito ng ilong ko.
ko lang sinacharge ko. Bakit napunta ko sa ano? Kalbo, sabi ko ayaw ko na mag-whitey. Tingnan mo, nasunog yung itlog. Oh, yung ano pa ni tatay, yung almusal niya, oh, naubos yung, naubos yung tubig. Di atay na yan. Maglilinis kasi ako, tapos, sabi ko, buksan ka. Whitey pa more, di atay na yan. Hello, Ping Bicola na Ray. Nasunog yung luto ko ba? Di atay. Almusal to ng amo ko. Out mo na ako. Sige, sige. Salamat, salamat, sukli. Sige, salamat. Tingnan mo, nasunog kalbo, oh. Naubos yung ano, hanggang dito yung tubig niyan. Whitey pa, whitey, whitey. Ayan, napapala sa whitey ba? Kaya ayaw kong nag-ano eh. Kasi wala naman akong oras kasi sa taas. Sabi ko makapag-ano kahit isang oras. Abay, nasunog ang itlog ni tatay. Naglilinis kasi ako. Yan siya, di ako na lang kakain ng itlog na to. Nasunog eh. Mag-yogurt na lang siya. Bahala sa buhay niya. Oh. Ryan, legal shout out. Thanks for coming. Salamat, Jaime TV Official. Ingat sa pagdadrive. Nasunog ang aking itlog. Itlog na lang na nilaga. Saan ka pa?
Ilaga yun na, pero nasunog yata eh. Ano tawag doon? Itlog na to. Ay, yatay. Yatay. Wala na. Wala na. Wala na nga eh. Wala na kakainin yung amo ko. Kaya ayaw ko nag-ano eh. Kaya ayaw ko nag-live eh. Kasi minsan hindi ko maiwasan na hindi ako mag-ngaw-ngaw. Sa taas kasi hindi na ako nakakapag-ano. Hindi ako nakakapag-live. Wala kasi ako talagang net. Hinihintay ko na lang na ayaw ko nang bumili. Nang hinayang ko sa 150 every month. Sayang din yun. Kaya nga pati ano, manlalaki din. Hindi na mga panlalaki kalbo. Joke lang. Tawa si ano, tawa si Jaime. Itlog na sunog. Pinuntahan ko na yung kanina, inano ko uli. Ganyan kasi ako ba, habang naglilinis ako, nasasalan na ako ng pagkain ng amo kong lalaki ba? Almusal. Ay, nakalimutan ko kasi nagbukas ako ng cellphone, sabi ko naunong pa kahit isang oras. Abay, nakalimutan yung itlog. Sunog. Whitey pa. Hindi natin yung whitey yan. Kaya talagang hindi na ako masyadong nakakapag-ano ngayon. Hindi katulad nung mayroon akong net sa taas kasi sa taas ako nakakapag-live sa kwarto. Ay, nasunog ang itlog ni tatay. Kaluoy sa itlog. Alas 10 inigyan natapos yung luto pa ako. Magluto ako nito. Maglabas ako ng manok para tabuunan din namin. Ano ako, kabalulog ko si tatay. Kalugo. Hirap lang, ang hirap yung mag-ano pa, di ba? Yung nagla-live ka na may trabaho ka talaga. Kasi minsan kahit sabihin mo na nakakahit din hindi. Dalhin ko nga pala sa kusina. Kasi 1 hour lang ako guys. Ano ko lang ng 1 hour yan. Ayan si Pinggay oh. Nasunog ang itlog ni Ting. San ka pa? Ay, ang itlog ni tatay nasunog. Kainin kaya ito? Pero i-try ko pa din baka i-try ko nga ito baka mawala yung ano na ba yung itlog. Yung itim-itim ba? Ayan ang itlog naman. Nagkanda biyak tuloy pati oh. Di atin na yan eh. Pati yung sa loob ng itim. Whitey pa more. Minsan lang yan mga isipin nasunugan pa ng itlog. Ay nako. Sana all sa mga may oras. Mag-whitey ng maayos. Ako wala talaga akong oras talaga masyado sa ano ko pati sa kaya hindi ako masyado nakakaano ba. Sunog talaga ang itlog. Ay hindi na siguro ito pwede ba? Baka sabihin ni tatay anong nangyari sa itlog. Baka isampal ko sa akin. Uy, halo. Iatay na yan. Tawag ko na. May camera pa. Uy, nasunog talaga yung itlog. May camera pa rin dito. Hindi pala ako makapatawa na ng ano. Ayaw siya matanggal ng balat ba o? Matigas talaga siya. Wala na talagang kainin yung amo ko. Ako na lang kakain ito ba?
Ilagay ko na lang to sa adobong manok. No guys. Ayan oh. Ilagay ko na lang sa ano. Ilagay ko na lang sa adobong manok. Pero grabe talaga ito ba. Nagkapasa yung itlog. Itlog pa. Whitey pa. Tapos nakahanda na yung aking karne dito. Yung ano ko. Naga ko mga alas na ulit ng isa ko. Ito lang. Kailangan hindi ito matulog. Daga na lang ako ulit. Kiyatay na yan. Daga ulit tayo ng itlog. Dagdagan ko para kung masunog na may matitira. Kiyatay na yan. Gawin ko na pong 4. Ano ito? Ba't parang bukas? Ayan. Dinagdagan ko na siya. 4 na siya ba? Daga tayo ulit. Ay, nako. Ang sarap nung sana mag-ano si tatay. Sana umalis din yung amo kong lalaki. Hindi ako makabilo ng linis. Ang dami nang lilinisin tapos pagluto. Dito. Linis pa dito. Iko. Yatay na itlog to. Nawala talaga sa ano yung ano ko ba.
Saglit na lang guys, mag-off na ako. Wala tayong time talaga. Taga na lang ako ng mauulam namin. Ay, nasa na isa kong cellphone nakasaksak? Aray ko. Sorry guys. Nag-aadimuhan si host na mag-live ang kaso napapagpag yung trabaho ba. Na lang ako. Adobong manok. Uy, wings na nasunog wings yung wings yung itlog. Yung itlog ba? Kakawaiti. Biyatay na yan. Mag-end na ako. Magluto na ba? Mag-ano na lang tayo. Bahala yan dyan. Parang ang dami mo nito manok ko. Ang dami ng manok ko guys. Promise. Sabagay may bisita kami mamaya. Dalawa.
Pa-end na ako guys. Ano na lang. 10 minutes. Thank you. 2 million in the house, guys. And na ako, guys. Naka 1 hour na ako. Salamat sa inyo. Sis Usang, Jaime, Wings Vlog, Pidoy. Sino pa ba? Ryan, thanks for coming. Sisi Osang. So Wild Vlog, thank you. Wings Vlog, sino pa ba? Mr. Lonely. Ayan, thank you very much. Ansky, thank you. Thank you guys, 2 million in the house. Salamat guys. Bye-bye. Love you all. Ay, bakit ito open-ended ko?